Hello mga kabayan, kumusta po kayong lahat dyan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. And ako nga pala si Cynthia and welcome sa aking YouTube channel. Ayan. So ngayon guys, magluluto tayo ng mashed potato. Ito naglaga na ako guys ng potato. Yan, nalaga ko na siya. So ngayon magigisa na tayo ng ating ng ating sahog. Ayan. So, takpan muna natin yung ating patatas. Ayan. Ayan. Ang ating ingredients, meron tayong breast chicken, tapos meron tayong garlic, meron tayong onion, meron tayong mushroom, sliced mushroom, meron tayong bell pepper, kasi wala tayong carrots, okay lang. So ngayon magigisa na tayo. Tapos mayroon din tayong corn. Yan. Magisa na tayo ng ating kung tawagin nila is ang lulutuin ko is kora patat ng Arabic. Mashed potato. Yan. Gisa na tayo guys. Kulang tayo ng ingredients. Wala tayo ng carrots. Yan. Ulitin ko ang ating ingredients guys. So, sibuyas, bawang, at saka bell pepper. Ayan. At tapos mayroon tayong chicken, breast chicken, mayroon tayong sliced mushroom. Habang nagigisa tayo is review natin. Mayroon din tayong ayan, yung ating corn. Set aside muna natin siya. So, yung ating yung ating chicken, nilagyan ko siya ng asin guys, para lagyan na rin natin siya ng balat. Lagyan na natin ating garlic. Lagay natin ang ating chicken.
Lagay din natin ating mushroom para siya ma-sangkot siya. Tapos guys, lagyan na natin siya ng barak. Yan. Tapos itong isa. Lagyan din natin siya ng ginger. Tapos, lagyan din siya natin ng curcum or turmeric powder. Yan. Guys, kahit kulang-kulang yun ang ingredients, nakakasarap natin yung luto natin. Habang niluluto natin yung ating habang niluluto natin yung ating pinaka sauce, i-mash na natin yung ating potato. Kita nyo ba guys? Madilim kasi yung ilaw namin yung ilaw sa kusina. Kaya gumamit ako ng ring light. Masarap sana to guys kung mayroon siyang mga cubes. Kaso wala. Asin lang ginamit ko. Natural.
nilaga ko yung patatas guys. Nilagyan ko siya ng kunting curcum or turmeric powder. In Tagalog is luyang dilaw na powder. Para magkulay siya. Maganda yung kulay niya. Tsaka nilagyan ko pala ito guys ng konting asin. Tapos natin ito mamaya. Ibibilog-bilog natin siya. Ko lang to guys kasi walang edit yung yung aking vlog, so diretso lang. Ayan. Ayan. Ready na siya, so takpan na natin siya guys. Ilagay na natin yung ating corn. Mayroong carrots. Lagay ko na rin yung carrots. Pero wala tayong carrots. Ito lang. Parang siya guys. Parang walang mantika. So, mas masarap kasi yung medyo may mantika yung niluluto natin sa ganito. Dry. Lalagyan natin siya ng konting butter. Lalagyan siya natin ng konting butter para malunin lang. Nilagyan ko na yun ng asin guys. So, tikman natin kung kumusta yung alat niya. Tama lang yung alat niya guys. Lagay na natin yung ating bell pepper. Pansya natin ang ito. So, habang inaano natin yan, inaantay,
Seminar natin yung ating Pyrex. Wow. Ayan. Sumilip yung ating laba. Lagyan natin siya ng liquid cream, no, liquid cream. Lipit natin yung mga ibang kalat para sabay-sabay matapos. So, tikman natin. Ano siya, guys? Ngayon, ilalagay na natin sa ating Pyrex. Okay, kita. Patay natin ang ating apoy. Ayan. Favorite to ng mga alaga ko eh. Parang kakaiba siya, wala siyang carrots. Pero okay lang. Ayan. Ngayon guys, naka-ready na yung ating patatas. So, hugas muna ako ng kamay. Ngayon kasi, wala tayong gloves. Kailangan maghugas ng mabuti ng kamay. Ayan. Siya. Doon natin ilagay para kita. Kaso mainit. Ayan guys, so depende na yun sa inyo kung gaano kalalaki yung ating yung ating patatas. Ayan. So, 1.
to guys kasi wala tayong edit. So, ito. Madali ang luto lang kasi oras na din. Punan nila. Tapos aking alaga is nandyan nag-aantay sa akin. Ayan, sigaw na yung Indian. Si Amachi. Siya yung taga-alaga. Kasi isa ako nagluto. Ayan. Dali lang to guys. So, habang binibilog-bilog pala natin guys, i-on natin yung ating oven. Okay. Ayan. Sandali lang guys ha. Ayan. Init na natin. Sigaw na siya. Hugas mo ng kamay kasi walang gloves. So, habang bibilog-bilog tayo, pinainit na natin yung oven para mas mabilis maluto. Ayan. Ito. Ayan. Dapat pala nilaga ko ng mas maaga para lumamig yung patatas. Mainit-init eh. Pero okay lang, kaya. Diba? Ayan. So, madali lang. Ayan. Tawag na yung laga ko. Tatawag na. Ayan. Magsigaw siya. So, nag-ano na si Amaji. Hi Amaji! Nandito na yung
aking tagapag-alaga. Sabi sa lata. Oh. Basta, damapi siya. Kawawa naman siya yung pinag-alaga ng amo ko. So, para lang makapagluto ako ng dinner. Kaya, sura-sura. Diba? Wala tayong maano eh. Wala tayong فان شوف هذا ما في هذا راسي اول بيبي شوف راسي اول Sino? بيبي شوف راسي اول فان شوف ما اول تلفون Kaliwali. Maya work. Telepon Maya work. بيبي امسكي اول Take down. Give Jamila. مجنونة كريزي بعدين كلام نساء كل سنة تساوي بطاط كورة تبي نساء شو تقول؟ أنا أقول أمانة يمسك شوية بيبي لا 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 ما نخلي Oh, you just lambing-lambing, Jamila, yun. ما نخلي ما نخلي أنا أقول عشان ما يقول سوي عشاء عشان أنت سوي بطاط كورة أنا أقول أنا ولي Only little time I'm finished. So, then, لا أنا كلام قلت تبين عشاء قول لا ولي تنقول عشان انت سويتها عشان مستنسك ما بيشوف هاتي ay, bismillah. Ayun. Papasawa yung alaga ko. Lapit na. Ha? Karban hada bab. Ayan, tapos na tayo, guys. Tama-tama, oh. Walang sobra, walang lapis, walang kulang. Ayan. Tapos na tayo. So, lalagyan na natin siya ng cream. Ng liquid cream. Ito. Lagyan mo natin siya ng na cheese, mozzarella cheese. Ayan. Para masarap. Kabaji hatda oven. Kale bana. Ayan. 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 Tcharan! Ayan. Ibuhos natin ating cream. Tapos ilagay na natin sa ating oven. Lagay na natin sa oven, guys. Yan. Kailangan yung fry nasa
guys, oh. Kailangan yung tray niya, guys, nasa middle. So, may takpan natin. Siguro mga 15 minutes lang siya. Ayan, tingnan natin. Itutok natin yung ating habang inaantay natin siya, guys. So, mag-ano tayo. Magliligpit ng mga kalat. So, tingnan nyo lang nandyan. Mamaya pa yun ng konti. Hugas muna tayo ng pinag-anahan natin. Yun ko na lang ito kasi baka ano. Sa bagay, alam ng alaga ko nagpa-vlog ako eh. Kailan siguro sa kanya.
minutes pa guys. Punasan natin yung ating kalan. Nagawa na rin ako ng salad na kanina ng green salad habang naka-standby. Kailangan lang guys, madalian yung kilos kasi nakakahiya naman sa mag-aalaga. Kahit ba sinabi ng amo ko na sa'yo mag-aalaga, nahiya tayo guys. Bukas ko nalinisin ng maayos ating kalan. Ayan na oh. Ayan, luto na. Ayan guys. Tingnan natin. Tingnan niyo. Ayan. Ayan, finished product guys. Ayan oh. Ayan. So, maraming salamat. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating vlog hanggang dulo. Ayan, sa FTSPT, sa mga solid FLM supporters, thank you very much. And sa aking mga subscribers, maraming salamat. Sana huwag kayo magsawang panoorin ako guys. So, and never say goodbye. See you sa aking next video. God bless everyone.